see, 'cause I think I do want you next to me. Wow. Ayan si Kuya, bago siyang gupit din. Today is talagang masinsina ng pag-training. Good afternoon, guys! Say good afternoon, Baba. Good afternoon, guys. Daddy in the golf. Oh, nag-golf si Jan, di ba? Kahapon, nabanggit ko sa inyo na magpapa-SNS ako. Nagpa-appointment ako ng 2:30. Anong oras na? It's 1:43 na, guys. Kasi nga, ang plano ko dapat is, alis kami ni Holly mga alas 12 or 12:30 kasi may gusto rin akong punta na ibang shop bago SNS. Kaso si Jan tumawag sa akin. Sabi niya, nag-change location daw sila. Alam ko naman talaga mag-golf sila. And alam niya rin ako magpapa-SNS ako ngayon. Kaso pagdating daw nila dun sa Blue Lake, kung saan sila mag-golf, ang daming tao. Kasi maganda yung panahon ngayon eh. So siguro maraming nga talagang, yes baby, siguro talaga maraming nag-golf ngayon. Wait, Baba. Oh, wait. I'm talking to people, Baba. May nakikita siya dyan. Ayun nga. And, yung pupuntahan nila na isang golf course is an hour drive din yun from Blue Lake. So, sabi niya, baka raw pag uwi ng mga bata galing school, wala pa siya. Kasi nga, hindi raw siya makakapag-drive ng yung normal speed limit. Kasi dala niya yung golf cart namin. May trailer siya sa likod. So, sabi niya, kung pwede ko raw i-cancel na lang kasi nga, wala, hindi raw sila makakapaglaro doon kasi ang plano nila is 2 rounds sila ng 9 holes, so 18 holes sila. So sabi ko, sinabi niya, hindi naman namin plano kasi ang plano talaga nila talaga Blue Lake. Yun din talaga sabi niya sa akin, Blue Lake. So siguro talaga ang dami-daming tao. And alam niya naman, nagpa-appoint na ako. Sabi niya, pwede mong i-cancel. Sabi ko, pwede naman. Tapos hinayaan ko na lang kasi alam niyo guys, may golf trip siya this coming, end of August. Today is, pala ngayon, August 22. Ayan, hindi mo makita. Hi, guys! August 22 ngayon. And si Jan, tsaka yung mga friends niya, yung mga kasama niya ngayon, mag-golf trip sila for 4 days. So, alis kasi sila Webes. So, Webes. Alis sila ng Webes. Balik sila Sunday. So, Webes, Biyernes, Sabado, Domingo. Bicol pala yung Domingo. So, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ang balik ni Jan ng hapon or gabi na. So, sabi ko, okay, kasi malapit na rin siya mag-work. So, pag nag-work yan, wala na yan golf until matapos siya magtrabaho. So, yun. So, wala. Kasana kami ng yung nabanggit ko dati doon. So, nung nag-party si Sak na hindi na ako naka-alis kasi nga naki-party na rin si Holly. Punta sana ako ng The House and Kmart. So, yun ang plano ko naman sana ngayon. So, hindi na naman yung matutuloy, guys. Na, guys? 3:09 na. Wala pa rin si Jan. And yung mga bata, parating na yung mga 3:15. And eto, nanood na lang ako ng The General's Daughter. And ayun, kumakanta na lang siya. Hi, Baba. I'm hiding in a laptop. In a laptop? You gonna hide? Yes. Computer, mag-hide daw siya. Why you gonna hide? What for? Now what's the timing for Mom? What's the time? Kasi parating na ang mga kuya niya. 10:41. 10:41? 3:09. Mag-hide siya kasi pag padating ang kuya niya, mga kuya niya, nag-hide siya tapos pinipikabo niya. Mag-hide ka na dyan. Wala pa rin si Daddy. Nagulat siya. Nandito na yung dalawa, oh. Sabi niya, oh no. Wait. You cannot hide now, Baba. Doon pa naman ang plano niya. Hi. Good afternoon. Yeah, good afternoon. No, kanina ka pa dito, eh. What's that, Kuya? May tinapon si Kuya doon. Oops. That's not yours. Go for a prize. What for? For satellites that win. Okay. Yan, nagbihis ako guys kasi tatanim tayo. Yung binili ko na mga herbs sa doon nung isang araw. And andito na rin pala si Jan. Dumating din siya siguro mga 15 minutes after nung dumating mga bata. 3:40 na guys. Oh. So sabi ko, tulungan niya na lang ako magtanim. Kasi nga, hindi niya naman ako pinaalis. So, ayun, nandun na sila. Naglalaro na sila.
That'll Where is it, Han? Ayan. Ay. Huh? Oh, why you have that one? I'll drop my other unit off to get service done now. Ah, nandito yung ano ni Dad. Kasi pinaservice niya daw yung kanyang... Hoy, Baba, no. Isang sasakyan yung pang ano ba, yung luma niya, yung pang trabaho niya. Ha? What's this? Pot mix, yan. So, ayan. So, we gonna... Han, honey, you should move this one, honey. Han. Ayan yung sinasabi ko, malaking mga pots. Dad, Mas pareho lang ba? Hindi, mas matangkad yun, no? Kasi sabi ko, doon sa lalaki, nung bumili ako nito, meron akong pots pero matangkad. Sabi niya, ito ang maganda para dito. So, binili ko na lang din. Tapos, nilagyan niya to ng mark kung saan ko lang yung ano ba, yung mixing pot. Saan ba yung mark? May mark siya, honey. He put some mark. Saan na yun? Nawala na. Saan na yun? Eto. Ayan. Hanggang dyan lang daw yung... Eto ba? Mixing pot. Yes, Han. Where we gonna put that, Han? Alam niyo daw. Where we gonna put that one? What you said here? Here? How about the wind? There's not much room for a while. We're going to get a bit of rain. No. Maybe we should put it there, honey. And you have to move this. Why'd you buy that when we've got two there? Oh, the guy said I told him that I have a pot, but I told him that it's a bit higher than this one. So he said it's better this one. So move niya yan. I just said that here. Yeah. Kasi ano pag umulan dito, ang lakas ng hangin, baka masira yun. Yeah, just put in the middle. Perfect there. Yep. Thank you. May sinabi rin yung lalaki na maglagay daw tayo ng cloth. Yung parang, yung blue na pampunas ko. Pag wala raw ako yung parang net, na parang mesh. Yun, mesh. Wala ako nang sasabi niya, pwede raw to. Ilagay daw to sa, doon sa paso sa ilalim kasi may butas siyang ganito kalaki. So sabi niya, takpan ko raw yung para pag naglagay daw ng tubig, hindi raw maano yung tawag niyo yung pot mix. Ano ba yan? Hinihingal ako So eto na lang, gupitin natin to. Sabi niya, lagyan ko raw ng konti lang, yung para maggupit lang daw ako ng parang square. Natin to dun sa may butas. Okay. Dad, what's this? Okay, come on. Daddy, what's this? Sticky top. Powder. Hoy! No, Baba! And the guy told me, honey, we have to put this one to cover the little hole here. Listen. Why do you want to cover the hole? You want it dry, don't you? Yeah, but not that big, like that one. Get all the stuff out. Oh, Yeah. what's this? Okay, get that, Baba. Put it there slowly. Well, if we're going to plant these, as much as maybe let them die. Kasi, no, this time, it won't. Kasi lagi talagang bumibili, laging namamatay. Purple? Do you like this purple? Yes. It is green. Practice. What? Oh, what's that? The soil, Baba. Ayun ang... And there's another one. Ha? There's another one there. Yeah. Oh. No, Baba. Dad? Why Daddy on the couch? Because he's a big boy. Dad, I'm not a big boy. Dad, I like big boy. Or Dad like a big boy. Ooh. So, sana mabuhay kayo this time, ha? Open eye, feel the way. Huh? Is that a dog?
One bag is enough? We need more? Ayan, tama nga yung lalaki. Oy! Andun sila, oh. Maglalaro. Yeah. Mom, what's this cake, Mom? Do you have to push it in, Han? Mom, what's the cake? Okay. Good job. That's Thomas. Thomas bed. Table. Yes? Okay. Diba? You need more, Daddy? Yes, Daddy need to put more. Hala, yun. Ay, eto baka mabuhay pa to. Oh. This is my onion, son. Dito ko yan linagay. Eto namatay. Ano to, guys? What? Lemongrass. Where's the black one? The little pot. Yeah, there. Yeah, that one too, honey. Para sa mint. Nasaan yung mint? Nandito yun. Wait, baba. Nagkikipagsiksikan ka. Nasaan na yun? Asan na yun? Ah, eto. Eto, ihiwalay ko raw to, sabi ng lalaki na binilhan ko nito. Oh, it's making this! That's enough, hon. That's too much, honey. Time up. The guy told me just to put... Daddy, what's Hey, look. No, you have to level that one, hon. Yeah, look. So good. Alright. Dad? Do I have to water it, hon? Dad? First? Dad? Once the plant's ready, give it a little water, but it's pretty moist. Dad? Moist naman daw. Ah, okay Dad? lang. But you can give it a bit of water. Okay. Pag natanim ko na lang siguro. Dad? Yan yung maliit. Can you help me, Daddy? So, sana talaga mabuhay to this time. Doon yung garden ko before, guys. O, mag-insert ako ng pictures. Kasi dati nagtatanim talaga ako doon. Mayroon akong kamatis, parsley. Yung parsley, grabe, ang ganda ng tubo ng kaso to. Inisprayhan niya ng Oh, so heavy. ano, lason sa damo. Accidentally lang naman. Okay. That's all. Hang on. Okay, come on. Gusto niya rin tumulong, oh. Is it a wood that Ha? Put it. heavy? Yeah, put it down, Baba. So Jack, go over there. Zach, go over there and get the water container, please, in the garden somewhere. Yeah, the green one. The green one now, please. Okay, plant 'em. Yeah, I will, honey. Dirty like that. Nasaan? Mayroon ako yung pang, ano talaga, pang garden. Nasaan na kaya yun? Ito na lang yung... That'll Kila, ano to, kila kuya to eh. So, sabi ng lalaki, eto siya guys. Sabi ng lalaki, tanggalin ko lang daw to dito sa soil. Ano ko ito bubungkalin? Ayan. So, sabi niya, rosemary dito raw sa gitna. Mom, what's the change? Yes, nak. Ito muna pala. Kasi sabi niya sa akin, ito daw sa gitna daw to ilagay. Oh, well. Oh, nag-work naman siya talaga, guys. Etong ano ko. Etong, ayan. Baba ko kayong konti. Eto, oh. Dry na to, oh. Ang bango ng rosemary. What's that? I-level ko lang daw yung pag What should we get? tanim nito. Ito yung taas niya. Ganun lang din daw kalalim. So, ganyan. Kita niyo ba? So, ayan. Sana mabuhay. Wait lang. Konti pa. Ayan. Okay na yan. Okay. Next is... What's this, Han? What happened to this? Tingnan nyo yung tarragon ko. Parang wala na siya. Wait, Baba. Anong nangyari dito So, sa... just do this to get it out. How? Window. Ano? Sige nga.
What's this? Just squeeze and then just. Squeeze pala. Okay. Okay, naalis yun. Mas marunong pa siya sa akin magtanim. Kasi Oh, mommy! Wait, Baba. Excuse me. Ito yung itsura niya, oh. Like that, Bob. Don't touch it, Baba. Here, you stay here, oh. Go there. No, I can just put it in. Yeah, but the guy told me. Yeah. Oh, no, it's still not, huh? Hello. Funny behavior. Yeah. I'm just following the instruction of that guy, honey. Let's this. Okay. Wait, Baba. And Here. this. Oh, ang bango nito. Ito yung time. Ang bango niya. Oh. Oh, You're covering the people, Baba. Zach, go around. Zach, put it in. Ayan. Oh, ganun lang pala. What's that, mommy? This is time. Okay, alis dyan, Baba. I'm Dito na. I'm gonna check out. Ang bango. This one, Bango. Sana mabuhay talaga Let me sila. smell. Okay. You stay here nga next to Mommy. That's a bottle. Ay, so mabango. Come on here, Baba. Here, come here. Oh, I'm here. Here's your dad. Because you're laying out from the goals, then you got to play on and pick up. Lady. Go, play on. Sit Go. down. Sit down, ikaw. Yes, goal, Zach. What was that purple one? Ah, Yeah, you got to go to the square and you're laying out like full forward. naan natin. Uy, sandali, Baba. Wala pa dami. Wow, mommy. Okay, don't. Right. I got dog. Okay, what's next? Ito na yung isang ano. Baba, wait. Hindi ko na ito ma-squeeze, oy. Ayan. Eh, ano to? Ano ba yung ito nandito? Garlic chives. Ito yung garlic chives. Hala. Hindi siya I buo. got dog. Yep. Hold the ball! I got that. Okay, wait, Baba. Oh, that's it. Yes. Let you do it, mommy. Ha? Ito yung chives. Grab it! Wait, Baba. Then yung next is... Hard to bounce, I don't want it slippery. Wait, Baba. Wait, Baba. I got it. Dalawang klaseng parsley to I eh. got it. Ah, wait, here, Baba. boys. Wait. Come on, come in here. Watch, Ryan. Wait, Holly. I just got clear. It's not raining. The moon makes rainbow. But it's sunny and raining, that makes rainbow. Baba, stop here because this is the tarragon. Buy it. No. Mommy. Yeah, so be careful with this one. This one? No, Baba. Kasi tinabunan niya na yung tarragon. My plastic. Your what? We put it there. What's that? My plastic. I don't know. Maybe you? Holly! Si Holly gustong sumama sa daddy niya. Baba! Come here, help mommy. Umiiyak na siya. Gusto niya sumama kay daddy niya. So, eto yung mint, guys. Ilalagay natin yan dito sa isang pot. Kasi yun ang advice ng lalaki. Hindi ko rin alam kung bakit. Basta, i-follow ko na lang siya na ihiwalay to. So, ayan. Lagay ko lang to. So, ayan siya. Ano yan ni Dad? Busina yan ni Dad na naririnig nyo, guys. Pang Philippines. Binili niya yan sa Philippines, eh. Wala, nag-anuhan na. Natuwa yung mga bata sa ano. Busina ni Dad. So, ayan na. Kunin natin yung tinanggal natin. Tinanggal na soy. Okay. Ayan, eto na yung mint. Diyan lang siya. And
ito yung ibang mga herbs. Na, are you done crying? Yes. Yes. So, wait. Ano sabi ng lalaki? Diligan daw. Pagkatapos itanim. Then, dapat ang pagdilig daw dito, wag masyadong araw-araw. Dapat mga once a week. Depende sa weather. Ngayon kasi malamig pa naman, kaya hindi naman nila kailangan ng maraming tubig. Ito nga, medyo basa-basa pa yung ano eh, yung soil. Basa pa yung lupa. So, ayan. Okay na yan, no? So, diligan natin. Ay, nasan yung... Where's the cover? Wala siyang cover, oh. Ah. Where is it? Ah, sira na daw. Wala. Takot tuloy ako. No, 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 no. Ay, naku, ang bigat niyang ganito, ha? Ay! Kailangan kong bumili nung ano, yung, alam yung parang ulan lang siya, yung parang shower. Kasi ito sira na. Ay! Diba? Baka malunod. Zach, hurry up and kick the ring. Oh, Diyos ko, sana mabuhay sila. Ay, nako. Etong isa naman. Oops, tama na yan. Baka malunod na siya. Eto, itry ko kaya to ulit na itanim. Kasi parang okay pa naman siya, no? Oh, green pa naman siya. Itry ko nga ulit itong itanim. Wait lang. Itanim natin siya dito. Dito siya eh. Ah, hindi. Yung ano pala dito, yung nakatanim dito is yung tawag nun, ano na nga yun? Nakalimutan ko na. Tanglad. Ano ba yun? Lemongrass yun. Lemongrass. Wait, itanim ko lang to. Dry na yung ano, lupa. Lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Wait lang ha. Natumba si Holly sa bike oh. To the rescue si Kuya. And eto na yung spring onions. Tinanggal ko lang yung mga dry na dahon. So, ayan na siya. Sana mabuhay. Ang tagal na nito. Ito yung nabili ko to sa Kohl's. Tapos, tinatanim ko lang yung mga ugat niya. Sabi ko, parang okay pa naman, diba? Kasi green pa siya, oh. So, sana mabuhay. So, ayan. I-update ko na lang kayo kung anong mangyayari dito sa ating mga pananim na herbs. So, what's wrong, Bob? Ayun na naman si Holly. Linisin ko lang yung ating kalat dito. Then, eto, itago ko to kasi, malay mo, in the future, magtanim ako ng mga buto na kung ano-ano. So, meron tayong ganyan. Ilagay din natin to dyan. So, yeah, update ko na lang kayo kung anong mangyayari dito. Kung mabubuhay ba sila. What's that, Baba? Wait lang. Ito pala, linagay ko dyan para alam ko kung ano yung mga tanim ko. And, eto, itago ko rin to. Wait, Baba! So, siguro dito na lang, no? Ilagay ko na rin to dito. Sana hindi bunutin ni, ni Holly. Ay, wag na lang dito. Itago na lang kita. Tsaka eto, wag na lang dito din. You can't ride? Wait! Wait lang. Come on now. Let's go inside na, Papa. You cannot ride bike yet, Baba. Boys, let's go inside. Watch your sister, ha? Okay, Baba? Careful, ha? No, Daddy will get it for you. Ano ko na yun? I'm just gonna prepare our food for tonight. So, ayan. Ito yung dinner namin for tonight. Ano to? Dinidefrost ko lang. Ito yung pork. Manipis yung hiwa ko dito kasi dapat ang luto ko nito ay paprito-prito lang. Kasi sabi niya, gusto niya yung may sauce. So, siguro, lutuin ko na lang siya sa may tomato sauce like menudo or afritada. So, tingnan ko na lang. Basta yan yung dinner namin mamaya. So, yun na yung vlog natin for today, guys. Wala naman masyadong ganap ngayon. Aside dun sa naunsaming nga natin na pagpa-SNS. And, yun, nagtanim na lang tayo ng herbs. Siguro okay na rin na hindi tayo nakapag-pa-SNS. Kasi nga, nagtanim din tayo. So, madudumihan lang yung kuko ko. Yung kuko ko
So, yeah, yun lang. Samahan nyo guys doon sa isa kong channel sa Chona's Kitchen. Mag-upload na ako soon doon. So, abangan nyo. So, please follow din yung Chona's Kitchen, guys. So, yun lang. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Tingnan nyo, mayroon si Sak na sugat dito kasi nakalmot daw siya ng friend niya during lunchtime. Ayan, oh. Hindi talaga ako naging masaya. Nag-email ako doon sa teacher niya. Nasabi ko sana, sabihan naman yung mga bata na magputol ng kuko. Kasi ako talaga, bago sila pumasok ng school, chinecheck ko talagang ang kuko nila ay nakakat. Kasi syempre, hindi mo alam, hindi mo maiiwasan talaga ang aksidente sa school. Makukulit sila, diba? So, yun talaga, sinabi ko sana, putulan naman yung mga kuko ng mga bata or i-check ba nila, sabi ko. Yun lang sinabi ko, hindi ako masay. Sabi ko, buti na lang sabi ko, hindi talaga dito or ayan. That's why you have to be careful next time, ha? Okay? Pero sabi naman ng teacher, sinabihan naman daw yung yung magulang. Kasi 'di ba, iniingatan natin ang ating mga anak. Always. Yes, okay. And ayan na pala, nakaluto na ako na. Anong tawag nito? Anong tawag ninyo dito? Menudo, afritada. Ayan, Yan yung ulam namin ngayong gabi. So, yun lang. In-update ko lang kayo. Sabi ko, di ba, nag-bye-bye na ako kanina. So, yan ang ulam namin. Nagluluto na ako ng rice. Okay, bye. Good night. Hi, Dasha. Hi, baby. Dafu, Dafu. RVG. RPGs. Mary, Maybe. Susain, The same. Escuadro. A purple. Evie, Debbie. and And Eloy Flores. Love Lovis. Gilda, Dida. Valley. Gladys. Winnie, Winnie. Mansinedo. Messinendo. Tennis. Bye. We'll get real lost. We'll get real lost again. May macadamia. Wait lang, baba, ha? Ayan, ready na si Kuya. Nakabihis na siya. Paradise, tell me who you see, 'cause